Bagong taon, bagong buhay, bagong pag-asa. At syempre, bagong knowledge tayo today kung paano natin magawang kumita ng extra or additional na income this year 2020. So, if first time mo na makapanood ng video ko, ako nga pala si Sai the Mom Boss, and dito sa YouTube channel natin is nag-share ako ng mga ideas about how to earn income gamit lang yung internet or how to earn online. So, mga work from home opportunities, online business opportunities, and most of all, online marketing strategies, tips, and tutorials. And soon, magdadagdag din ako ng mga random vlogs about success, motivation, and inspiration na makatulong sa ating lahat. Lalo na sa mga kagaya ko na stay-at-home mommy or full-time mommy. So, if you're interested sa mga ganong topics, make sure na mag-subscribe ka sa channel na to. I-click mo yung subscribe button and pati yung bell icon para ma-notify ka every time na may bago tayong video na i-upload dito sa YouTube channel natin. Okay? So, yung topic natin today sa video na to is how to start a business with less capital this year 2020. So, kung naghahanap ka ng pagkakakitaan or naghahanap ka ng paraan kung paano mo madagdagan yung income mo or yung kita mo this year, then this video is for you. So, simulan natin kung ano ba yung pwede mong gawin para makapagsimula ka ng negosyo mo ngayong taon. Kasi this year is the best year na mag-start ka ng business. So, ano ba yung mga business na pwede? Lalo na kapag busy ka or lalo na kapag wala ka masyadong oras at part-time mo lang siyang pwedeng gawin. Okay? So, number one, pwede mong gawin is yung magbenta ka online. Like, benta ka sa Facebook or pwede mong gamitin yung application like Shopee or Lazada. So, may mga bagay na pwede kang ibenta dito. Let's say, member ka na network marketing or may mga pre-loved items ka or may kakilala ka ng mga suppliers. Pwede mo silang i-contact, bumili ka ng mga items nila, i-resell mo online. Pwedeng ganon. So, marami nang gumagawa ng mga ganun mga bagay. So, if interested ka na gawin yung mga ginagawa nila, pwede din. Kasi sa panahon ngayon, marami nang nagbebenta online at marami na ding bumibili. So, isa na ako. So, ang ginawa ko din ay nagbenta ako ng pre-loved items, yung mga gamit ng baby ko na hindi na nagagamit at yung mga gamit ko nung nagbuntis ako. Kaya, pinicturean ko siya, binigyan ko ng presyo at pinost ko doon sa seller account ko doon sa Shopee. So, pwede din ganun yung gawin mo. Mag-post ka sa Facebook Marketplace, 'di ba? May ganun na sa Shopee na application, pwede kang gumawa ng seller account doon pati sa Lazada. So yung second naman na idea is yung e-commerce. So dito naman online selling din siya, pero yung difference lang doon sa sinabi ko sa number 1 ay sa e-commerce may sarili ka na online store or yung tinatawag na website mo. So doon sa website nakalagay lahat yung mga items mo and doon mo sila pabilhin. So may payment option ka na sarili mo. So parang tindahan siya na nilagay sa internet. Let's say ano ba yung mga online store ngayon? Ako kasi may na-encounter ako na online store na kmall.ph. So dun sa store na yun nagbebenta sila ng mga Korean items. May nakita ka sa internet na nagbebenta ng mga relo, 'di ba, na naka-advertise. So kapag i-click mo 'yon, mare-redirect ka dun sa website nila na may presyo ng item nila, may description, and kapag bilhin mo is nare-redirect ka dun sa another page nila at nagbibigay sila ng payment option. So 'yon, ano siya, may system. May sarili silang system kapag may sarili kang system, kumbaga kapag e-commerce yung ginawa mo kasi kontrolado mo, ikaw yung may control. So dito sa e-commerce, kailangan mo ng katamtamang puhunan kasi kailangan mo na mag-setup ng website, kailangan mo ng maintenance para doon at syempre kailangan mo ng mga products na ibebenta doon. At mostly, since online yung pinag-usapan natin na
business, kailangan mong i-promote yung items mo. Kasi kahit na may online store ka, kahit na maganda yung website mo, pero kung walang traffic or walang taong pumupunta dun sa tindahan mo, wala kang benta. So, sa e-commerce, pwede mo siyang i-promote sa Facebook. Let's say may website ka, pwede mo siyang i-promote sa Facebook or pwede mo siyang i-share sa mga friends mo na interested sa mga product na binibenta mo. So, ganon. So, yung third is freelancing. So, kinonsider ko siya as business kasi as a freelancer, you are considered as a self-employed. So, ako, na-experience ko na din na maging freelancer kasi before, nung hindi pa ako masyadong busy sa baby ko dito sa bahay, sa sarili kong online business, is tinry ko na din na maging freelancer, maging ESL tutor. So, tinuturuan ko yung mga Japanese people ng English, kahit hindi ako ganun ka-proficient sa English. Kumbaga, while tinuturuan ko sila at the same time, nagle-learn din ako. So, kung ganun, kung interested ka na mag-teach na English sa ibang tao, from other countries, pwedeng ganun yung gawin mo. Pero para maging ESL tutor, kailangan mo muna na mag-apply. Pero hindi siya job, okay? Kasi you can do it anytime naman, depende sa opening hours kung kailan available or vacant yung mga students nila. So, depende yon. Okay? And pwede din sa freelancing, pwede ka maging content creator. So, ako, naging writer ako ng isang website before, nung college ako. And okay lang din yung income, extra income lang talaga as a freelancer na writer, ghost writer. So, ibig sabihin ay hindi ipapangalan sa yung sinulat mo. Okay? Ipapangalan doon sa nag-hire sa'yo or doon sa website na nag-hire sa'yo para magsulat. Okay? So, pwedeng ganon. So, marami. Basta binibenta mo yung skills mo sa freelancer. So, pwede kang mag-demand ng presyo mo. And ito pala, nasubukan ko din na mag-transcribe. So, transcription, yung tawag doon. Pero, yung napansin ko lang doon is it consumed a lot of your time. Lalo na kapag first time mo. So, kumbaga, hindi siya ideal, lalo na kapag very valuable sa yung time mo compared doon sa binibigay nila na bayad sa'yo para gawin yung transcription na yon. Pero you can try. Pwede mong i-search sa Google yon, how to become a transcriptionist. So, marami na ngayon na naghanap ng mga transcriptionist. Kasi may mga companies na nagpapatranscribe ng video nila, kumbaga nagpapalagay ng subtitle para ilagay sa YouTube and sa mga social media accounts nila. Kaya marami na talaga naghahanap ng mga transcriptionist ngayon. Kasi kapag ikaw yung mag-transcribe ng sarili mong video, it will really take a lot of time, promise. Maraming website kung saan pwede kang mag-search ng mga freelancing na mga jobs. Basta be careful lang sa mga company na tatanggapin mo, okay? Kasi hindi lahat ng mga company na naghanap ng freelancer ay legit. Kasi na-experience ko na before na may pinagawa sa akin pero hindi ako binayaran. So, sayang yung effort, 'di ba? So, yon. Pwede mong itry to kung gusto mo. Number 4 naman is yung tinatawag ko na consulting. So, kumbaga consultation siya. So, dito, ginagamit mo din yung skills mo. So, sa case ko, kasi proficient or medyo okay ako sa online marketing or affiliate marketing, yun ang forte ko. Kaya, most of the times, kapag may nagpapa-coach or nagpapa-mentor sa akin kung paano gawin na maayos ang online marketing or yung affiliate marketing, is nagpapabayad ako. Kasi, again, kung valuable sa yung oras mo, so, you will know yung worth ng time mo. Ganon. Kasi na-experience ko before na may mga nagpapakonsult ng free, pero at the end of the day, hindi naman nila ginagawa yung mga sinasabi mo. Kasi free lang eh. Kumaga nawawalan siya ng value. Kaya yung ginawa ko is most of the times ay nagpapabayad ako ng let's say 1 hour, 2 hours, ganon, or monthly. Okay? Parang consultation lang para magawa nila na maayos yung online marketing or yung affiliate marketing. So, pwedeng gawin mo yung ganung bagay kung saan ka magaling. Pwede kang mag-offer ng consultation or coaching
So, magpabayad ka ng oras mo kasi once na binayaran nila yung oras mo, makikita nila yung worth ng knowledge na binibigay mo. Dito, advantage to kasi since binabayaran ka sa oras at sa skills mo, may control ka sa income at sa oras mo. At yung panghuli naman, yung pang number 5, ito yung isa sa pinaka-paborito ko na talamak dito sa YouTube channel natin, yung tinatawag na affiliate marketing. So, affiliate marketing is hindi siya network marketing kasi maraming nako-confuse na affiliate marketing, network marketing yan. Hindi. Kasi yung affiliate marketing is siya, you earn by commission. Okay? And hindi mo kailangan na i-train yung mga, hindi ka magre-recruit, kumbaga. Kasi ang mahalaga dito is may sale ka or may benta. Ganon. So, kailangan mo na mag-promote. Kailangan mo i-market yung business mo para magkaroon ka ng benta kasi you earn by commission every sale. So, marami ng companies na gumagawa nun. Example nun sa atin is yung Lazada. 'Di ba? Si Lazada is may affiliate marketing platform siya. Kumbaga, naghanap siya ng mga tao na pwedeng i-promote yung mga products nila dun sa Lazada. 'Di ba? So, sinubukan ko na siya before. Nag-try ako na mag-promote ng products nila. Kaya lang tinigil ko siya kasi mas mataas pa yung naging cost ko sa pag-advertise or pag-market ng product compare doon sa kinita ko. Kasi may mga affiliate program kasi na maliit yung percentage ng commission per sale. Depende din kung magkano yung binebenta mo na product. Let's say, may nabenta ka na product na worth 5,000. So, yung maging commission mo lang doon is 5 to 10%. So, i-compute mo yon magkano yon. And minsan din, may mga items doon na pwede mong i-promote ng 200. Diba? Minsan may discount pa yan. So, mas bababa pa yon. Kaya tinigil ko siya. And nag-try din ako ng mga ng mga international na mga affiliates. And para sa akin, hindi siya nag-work. Kaya tinigil ko siya kasi mahal masyado yung mag-advertise in dollars or sa ibang currency. So, again, mas mataas pa yung in-advertise ko compared dun sa kinita ko. Kaya, tinigil ko na din siya. Ganun lang yun naman yung feeling ko, pero it doesn't mean na hindi ito mag-work sa'yo. You can try, okay? So, pwede mo subukan, malay mo mag-work sa'yo, diba? Sa akin lang kasi, hindi ko siya masyadong tinutukan kasi ako din, ginagawa ko siya ng part-time. So, mas nag-focus ako doon sa mga bagay na talagang nag-work sa akin. So, yun, doon tinry ko yung local na affiliate marketing at yun ang nag-work sa akin. So, yung sinubukan ko is yung Unity Network and so far nag-work siya sa akin at yun ang nagiging focus ko. So, I offer digital trainings and mga online tools about online marketing with the help of Unity Network, yung mga products and services nila, pati mga training programs and seminars about marketing, selling, and yung mga ibang mga bagay din, mga tools, ganon. So, if interested ka na gawin yung affiliate marketing, so pwede naman. So, sa affiliate marketing, may free na affiliate marketing pwede mong salihan like Lazada, Amazon. So, i-search mo na siya sa Google at may mga paid din. So, yung advantage nun is pag free, almost wala kang kikitain commission doon at walang masyadong training. Kaya, yung advice ko sa'yo is mag-invest ka sa knowledge mo and sa learning mo, especially kung first time mo. Kasi ganun ginawa ko din before eh. I tried free affiliate marketing and sinubukan ko siya na wala talaga akong knowledge sa affiliate marketing. Kaya siguro isa din sa mga reason kaya nag-fail ako noong unang try ko. Kaya ang ginawa ko is nag-invest ako sa mga courses, sa mga training products about affiliate marketing. Kaya nag-decide ako na gawin yung mga paid. Kasi aside sa mataas yung commission, may mga additional trainings din and mga tools na ibibigay sa iyo ng free. So, ganon. So, ito guys, ito yung 5 ideas para makapagsimula ka ng in online business mo ngayong taong 2020, and I hope na naging valuable sa itong video na to. So, ideas lang to and depende sa iyo kung saan dito yung gagawin mo, kung ano yung mas swak para sa iyo, kung saan ka mas komportable. Pero yung tip ko lang sa iyo is kapag online business kasi, isa sa pinakamahalagang skill na kailangan mo is yung marketing and selling. Kumbaga, regardless kung ano yung ino-offer mo sa internet, mahalaga na i-market mo siya
And mahalaga na alam mo kung paano mag-close ng mga client or mag-close ng sale para syempre kumita ka. Okay? So, keep on investing on yourself and let me know sa comment section kung saan dito sa 5 ideas na to yung kaya mong gawin this year. Okay? Balitaan mo ako kung ano na yung progress mo. Alright? So, make sure na mag-subscribe ka sa channel ko and i-click mo yung like and notification na button para ma-notify ka every time na may bagong video tayo dito sa YouTube channel natin. Okay? So, yun mga kaboses. And this is again Sai, the Mom Boss. So, see you sa next video natin. Bye-bye!